100 pesos ang kilo. Ayun, no, mababa po yung gulyasan po dito, no? Yun, 100 pesos na kilo ng kanyang gulyasan. Mga bangus po natin na pandaing ay 100 pesos na tumpukan. 100 pesos sa mga tumpukan po ng kanilang mga isdang tilapia. 50 pesos na tumpok. At ang ating mga tamban po, 50 pesos din po ang mga tumpukan. Nanay Noemi, magkano po yung asa-asa ninyo? 180, 200 hanggang 180. Ayun. 200 pesos pero binibigay niya po ng 180 na mga per kilo. Ganun pa rin ang presyo ng suka. Ayun pa rin po yung presyo ng 60 pesos. Yung maliit na bote, 20 pesos. Ayun, yun pa rin po yung suka ni Kuya dito sa Malabon Fish Market, no? Ano na ngayon yung mga kilo ng repolyo mo? Repolyo natin, Poblado, 120. 120 sa mga per kilo ng repolyo. Sa mga pechay bagyo, 80. 80 pesos sa mga per kilo ng pechay bagyo. Yung ano mo, itong sigarilyas, 140. 140 sa per kilo ng kanyang sigarilyas, no? Panggata, no? So, sa mga mahilig maggata, yan, napakasarap po niyang gulay na yan, yung sigarilyas. Ito po sa batalay, magkano? 200 po sa mga per kilo, no? Ng batalay. Magkano presyo? Dalagang bukid mo. Ngayon, 200 pesos po sa mga per kilo ng dalagang bukid, no? Wala natin dito ng tawili sa halagang 50 pesos sa mga... So, shout out sa inyo mga Lodi. Shout out. Yung mga kabase, no? 50 pesos po sa mga latagan at mga espada natin ay 100 pesos na tumpukan, no? Pampirito na hiwa na po. Ayan. Ito po yung sap-sap. Yan po. Shout out sa iyo. Magkano yung isda mong lapis? 100 pesos sa mga per kilo. Ang ating isdang bikaw, magkano per kilo? 160 sa per kilo ng isdang bikaw. Ito sugo, magkano? Good morning, good morning, good morning. Dito po sa bayan po ng Malabon, Tumpukan, kung saan ay a-update natin ang kanilang mga latagan ng tumpukan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Dito ang mga update natin ng mga paninda po nila ng gulyasan ay 100 pesos ang kilo. Ayun, no, mababa po yung gulyasan po dito, no? Yun, 100 pesos na kilo ng kanyang gulyasan. Tumpukan po natin dito ng mga galunggong ay 90 pesos. Dito po sa kabila po, ang gulyasan po niya ay 120 na per kilo. So yan po yung mga latagan po ng kanilang mga isda po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so yan po yung mga kababayan po natin na dumarayo dito sa Malabon Fish Market, kung saan ay talaga nakakapili sila ng mga murang presyuhan ng mga tumpukan o anumang klaseng laman dagat na mabibili po dito sa Malabon Fish Market. So sa mga nakita po natin ng mga tumpukan po dito ng mga tahong ay nagkakahalaga po ng 50 pesos kada tumpok. Sa mga bangus po natin na pandaing ay 100 pesos na tumpukan. 100 pesos sa mga tumpukan po ng kanilang mga isdang tilapia. So maganda yung mga latagan po natin dito. Napakarami at murang-mura po ninyong mabibili. Sa mga nakadaing pong bangot ay 100 pesos na tumpukan. So sa mga sapsap po natin, no, 50 pesos na tumpukan, no? 1 kilo mahigit. Ayan. May mga tamban din po tayo na mabibili rito. Tapos sa mga bangot po natin dito ay 120 na isang piraso, 100 pesos. May mabibili rin po kayo, no? Na kada piraso po ng latagan ng bangus. So yan po yung update natin, no? Napakarami pong latag talaga. Tapos sa mga hipon po natin ay 280 na per kilo. ₱50 naman po sa mga tilapia, oh.
Dito naman po ang mga isdang bigit na katawan po ay nagkakahalaga po ng 50 pesos na tumpukan at mga tawilis ay 50 pesos din po na mga tumpok. So grabe ang mga tumpukan po ngayon dito, no? 120 sa mga kilo ng gulyasan. Tumpukan po ng ating mga galunggong sa halagang 100 pesos. Alamang, oh, 50 pesos na tumpukan. Tapos yung mga dilis po natin dito sa halagang 50 pesos na tumpok. At ang ating mga tamban po, 50 pesos din po ang mga tumpukan. Tapos 100 pesos sa mga bentahan po nila dito ng tumpukan po ng bangus. So sa mga bangus talaga dito sa Malabon Fish Market talaga makakabili ka sa halagang 100 pesos na tumpukan, no? So isang piraso po ng bangus, 120, 100 pesos. Yan po yung makikita po nating mga latagan sa Malabon Fish Market. Hi! Good morning po, Nanay Noemi. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Magandang umaga po. So, update natin yung mga presyohan po ng paninda dito ni Nanay Noemi, no? Meron po siyang latag po dito na asa-asa. Nanay Noemi, magkano po yung asa-asa ninyo? 180, 200 hanggang 180. Ayun. 200 pesos pero binibigay niya po ng 180 na mga per kilo. Sa yellowfin, 200 hanggang 180. Ayun din po yung presyo, 200 no? Hanggang 180 sa mga bigay niyo po ng kanyang yellowfin tuna at may kulyasan din po siya rito. Yasan, 160 lang. Ayun, 160 po sa mga per kilo ng isdang gulyasan. Ito, lalaki po ng tilapiyang Batangas, no? Maganda, Ang lalaki, oh. Mga pang-inihaw talaga, no? Solido po yung latag ng tilapiyang Batangas. Magkano po per kilo? 150 lang. Yun po, 150 po sa mga per kilo po ng tilapiyang Batangas. So, yun po yung update ng mga presyohan po ni Nanay Noemi dito sa Malabon Fish Market. So, shoutout po Nanay Noemi. Yan. Kung hahanapin niyo po si Nanay Noemi, no? Ito po siya, naka-video po sa atin para kung mamimili po kayo ng mga isda, ayan po, nakikita niyo po dito siya sa Malabon Fish Market. So, shoutout po Nanay Noemi. Salamat po. Thank you. Mabili na kayo. So, shoutout din po sa mga pamilya po ni Nanay Noemi, ha? Shoutout po. Di ba, Nanay Noemi? Salamat po. Ano gusto mo iuwi? Shoutout, kuya. Tagal na wala, kuya. Ah, wala kang... Nag-iikot ka kasi, no? Pero nakakapag, ano ka pa, supply pa rin. Ganun pa rin ang presyo ng suka. Ayun pa rin po yung presyo ng 60 pesos. Yung maliit na bote, 20 pesos. Ayun, yun pa rin po yung suka ni kuya dito sa Malabon Fish Market, no? Ang ganda naman ng babae yun na nagbebenta, naglalako ng kanyang kamote cube. Saan ba gawa tong suka, kuya? Antique. So yan po yung suka na gawa po sa Antique, no? Medyo matagal na wala si kuya dito. Ilang beses na pa akong lagi nandito. Ngayon ko lang uli siya naabutan dito sa Malabon Fish Market. So yung mga suka niya po ay nagkakahalaga ng 60 pesos. At yung maliit na botelya po ay 20 pesos. ₱50. Ito po yung mga latagan po nila dito ng mga sibuyas, no? Yan po yung mga 50 pesos na kalahating kilo. So, 20-20 po ang kanyang latagan ng mga gulay sa Malabon. Yan po 50. So, dito tayo sa ating mga lodi na maraming latag ng kanyang gulay. A-update po natin yung mga presyuhan po ng kanyang mga latag dito, no? So, shout out po. Shout out. So, nakikita naman po natin ang mga kanilang mga nakabalot, naka-plastic na sibuyas. Lodi, pwede matanong kung magkano yung presyo mo ng sibuyas? 50 pesos. Ito ba'y kalahating kilo na? Ngayon, kalahating kilo, no? Sa halagang 50 pesos. Yung mga kamatis mo. 20, boss Lando. Ayun. 20 pesos na mga kada plastic ng kanyang kamatis, no? Tapos 20 pesos, no? 20 pesos na mga kalamansi.
So, shout out sa asawa niya. Shout out. Dodi, wala ka dito nung nakaraan ha. Kahapon. No? Iyon, shout out. Daming pera. Ito po yung mga sibuyas na 20 pesos din po, no? So, marami silang mga latagan ngayon dito ng gulay na nakikita po natin sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Magkano na ngayon yung mga kilo ng repolyo mo? Repolyo natin, Boslando, 120. 120 sa mga per kilo ng repolyo. Sa mga pechay bagyo, 80. 80 pesos sa mga per kilo ng pechay bagyo. Yung ano mo, itong sigarilyas, 140. 140 sa per kilo ng kanyang sigarilyas, no? Panggata, no? So, sa mga mahilig maggata, yan, napakasarap po niyang gulay na yan, yung sigarilyas. Karot. Sa karot mo, magkano? 140. 140 sa per kilo. Siya ba yung may birthday nung nakaraan? So, shout out, happy birthday! Magkano na kilo ngayon ang talong natin? 120 naman po ngayon sa per kilo ng ating talong, no? Ito, magkano ngayon yung mga nakabalot? 30 pesos. Ayun, 30 pesos po sa mga nakabalot po niya mga talong, no? Ayan, ito, tanong natin yung mga presyo ng hindi pakbit, kundi halo-halo na kanyang sinasalang na sitaw, no? Ito po yung mga gulay, no? Magkano per kilo? 80 pesos sa mga per kilo. Yan, yung mga update natin ng mga kanilang mga gulay. Boslando, shoutout sa asawa. So, shout out sa asawa niya. Ayun, shout out. Dito naman sa Maputi, 80 ang per kilo, no? Sa labanos po natin na mas makinis pa sa hita mo. Labanos. Ako, kuha mo kuya, pag nagkikana pa ako kuya. Ayun. So, shout out sa mga naglalaba, kuya. Pagbutihin mo at... Yan, lasinggero yan dito sa bayan. Ay, salamat po. Thank you. Salamat. Yan po yung mga update natin sa kanilang mga presyuhan ng gulay dito po sa Malabon Fish Market, no? Dito naman po ang mga latagan po nila dito, gulyasan, yellow pin tuna at tanigi. Meron din po silang mga batalay na malalaki, no? So, yan po yung mga latag po nila dito ng yellow pin tuna. So, sa espada po natin ay 160 na mga per kilo. Te, magkano po yung kilo nyo ng yellow pin? Aliba, yellow pin. 20 po. Ayun, 220 na mga per kilo ng yellow pin tuna. Ito, ang ganda ng batalay. Sa batalay, magkano? Ano yan, lapis? Ay, isang lapis. Oo. Masarap sa sigang yan. Yung isang lapis. Yung mga nakikita po natin mga isang lapis na maliliit, no? Kapag lumaki, ganyan po. Pero may mas malaki pa dyan na isang lapis. Ayan, nananagan din. Dito po sa batalay, magkano? 200 po sa mga per kilo, no? Ng batalay. Di ba galing ka doon? Magkano yellow pin? Sa yellow pin doon sa kabila, 170. Mga kilo din natin ng yellow pin tuna. Okay, salamat po ah. Thank you. Ayun, dito naman po ay may mga latag ng dalagang bukid. Sa magkano presyo? Dalagang bukid mo. Ngayon, 200 pesos po sa mga per kilo ng dalagang bukid, no? Wala kang ganong tindang isda, no? Dito naman sa tawag dito? Yo, tortillo. Parehas din ang presyo. Yan po yung mga presyo. Ngayon, 200 pesos po yung mga per kilo ng kanyang tortillo at dalagang bukid. Boss, salamat ha. Thank you. So, dito tayo sa mga Malabon tumpukan na marami po na mga naglalatag, no? Na mga 50 pesos
at 100 pesos at talagang makakasulit ka na sa iyong mapipili. So update natin ang kanilang mga presyuhan dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright. Medyo maraming mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market, no? Yung mga latagan po dito ng mga tawilis ay nagkakahalaga po ng mga 50 pesos na tumpukan. So mga tumpukan po natin dito ng tawilis sa halagang 50 pesos sa mga... So shout out sa inyo mga lodi, shout out. Dito magkano kilo? 120 sa per kilo po ng latagan po dito ng Goliasa, no? Napakarami. At yung mga tumpukan po natin dito na isda na sap-sap po sa halagang 50 pesos. Yan po yung mga kabase, no? 50 pesos po sa mga latagan at mga espada natin ay 100 pesos na tumpukan, no? Pampirito na hiwa na po. Ayan. Ito po yung sap-sap. Yan po ay nagkakahalaga ng mga 50 pesos na kada tumpukan. Dito naman po ang per kilo ng tawilis po ay 100 pesos. So sa tumpok po natin ng mga bangus ay 100 pesos sa 3 piraso na laman niya sa kada plato. 130 sa mga gulyasan. Ang yellow pintuna po natin ay 200 pesos na per kilo. So yan po yung mga update po natin ng yellow pintuna sa mga presyo at gulyasan. So dito naman po ang mga paninda ni Lodi. Lodi, shout out sa iyo. Magkano yung isda mong lapis? 100 pesos sa mga per kilo. Ang ating isdang bikaw, magkano per kilo? 160 sa per kilo ng isdang bikaw. Ito yung bisugo, magkano? 260. 260 sa mga per kilo ng kanyang latag ng bikaw, no? So, ito na naman tayo sa mga latagan ng mga bangus, no? 150 po ang kada tumpukan. Yan po yung mga latagan po dito. Lagi po itong sold out na mga pinibenta po dito sa Malabon Fish Market, no? Umiksi na yung kanyang latagan po dito. Ayun, 140, 2 piraso. Mahigit 1 kilo na tumpok. Dito sa espada mo magkano? 180. Yun, 180 sa mga per kilo ng kanyang espada. So, yan yung mga update natin ng kanilang mga presyuhan po dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kababayang OFW po dito, no? Na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. At sa mga kababayan po natin na dumarayo po rito, shout out. At sa mga viewers po natin, shout out po sa inyong lahat, no? So, masayang masaya at masigla po ang Malabon Fish Market. Lodi, thank you. Salamat. Si Ate Pam, nakaubos na. Hindi ko naputang. Ganda ng bangos niya, oh. So, yan na nga po at na-update na natin ang kalakaran at kaganapan o sitwasyon po dito sa Malabon Tumpukan. So, enjoy and visit po sa ating lahat. Lagi po tayo mag-iingat. God bless po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Bye-bye na po. God bless.